pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdisa na sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Maray na paghapon sa Gabos. Good afternoon, partner. Good afternoon, partner. Good afternoon sa mga paraantabay. Partner, 900 na mga ligaspenyo ang target na ma-screen asin matawan ko niya na aldownin priority number para po ini sa gigibuho na pagbabakuna sa aga, September 15, 2021. Oho, actually iningon yan ang nangyari sa Bagong Bayan Central School kang Legazpi City kung sa inakabantay ngunyan ang mga miyembros kang gobyerno lokal kang Legazpi asin Public Safety Office tangaling masiguro na protehido asin nakakasunod sa magkakanigong health protocols ang mga nagpipila para sa pagpapabakuna. Yes, kung babalikan ta, partner, ano't nang sinabi ni Alcalde Noel Rosal na uminabot na sa 102,936 or 102,936 ang total na bilang nin bakuna na nagamit na sa syudad kan Legazpi. 42,932 sa nasabing bilang ang fully vaccinated na susugpo yan sa lokal na ehekutibo. Dakol-dakol naman, partner. Ano ang fully Yes. vaccinated? Yes, talagang kaipuhan na screening Yes, bago oo. magpabakuna ta kung baka may mga komplikasyon. Okay? 900, good luck po sa Gabos na gusto nang magpabakuna. And then of course kita pinag-iinganyar ta ang kada saro ang lamang miyembro kan pamilya na at least may mabakunahan na sa indong pamilya, no? Oo. Pag protekta yan bako lang sa imong sadiri kundi protektado man sa indong mga mahal sa buhay. Correct. Diba? Yan sa mga nagduduwa-duwa pa na magpabakuna, more research pa kita. Okay? Yes, oo. Pag-adalan pa and siguro, partner, at tamanan mo na ning marhay ang ang salud, 'di ba? Bago magpabakuna, tangaling masiguro talaga, partner, na talagang protehido and safe sa pagpapabakuna. Yes. Speaking of pagpapabakuna, partner, dapat aram ta to do's and don'ts Oo. before and after magpabakuna. Tama. Ani na dakitang mamatean na kakaiba sa satuyang lawas. May Correct. naisihan ako na after magpabakuna, nag-inom ning alak. Oo. So, namatean niya. So, kulog kilawan. Yes. Oo. Tsaka medyo risky din bagay yan, partners. Department of Oo. Sasabihon man sa tuya sa mga data dapat Tama. gibuhon bago Correct. or pagkatapos magpabakuna. Yes, and magining pinagigibunin da na talagang nagkakaigo mo na partner ning Correct. Sige. Welcome po sa programang Usapang Pamilya, mga tugang. Ngunyan na aldaw ng Martes, petsa 14 na, kan bulan ng Setyembre, taong 2021. Ako po ang sa inyong mga kaibanan, si Kuya A. Ini man po si Jenny Balyaran at welcome po sa programang Usapang Pamilya. Live mo patangunyan sa tuyang Facebook page DZGB News Online. Ibugtak po sa indong komento, suggestion o anuman na gustong ipaabot digdi sa programa. Correct. Pwede man po sa mga textmates ta dyan. Pwede po mag-text over 0927-398-0955. Correct. And pwede man sa 0938-891-5475. Correct. Welcome na welcome po ang sa inyong mga text messages. Sa tuyang pag-urulayan ngunya na pagkahapon mga tugang tabi, ining manungod sa pag-utik. Tisay sa tuya anda inag-utik. Kuya Bonds, nag-utik ka na? Pirme daan, sabi ni Kuya Bon. Pirme. Iyo, Diba? pirme. Mhm. Sisay sa to ang din nag-utik. Ako mautik na ako. Di ako nag-utik. Sisay daw sa tuya an di nag-utik. Minsan talaga, partner, makakautik ka man.
Oo. May mga dahilan kung nag-uutik daw ang sarong tawo. Yes, oo. Pero sa sarong tawo na ang ginibo oral daw mag-utik, yan ang sarong tawo na Kasaalan naman eh. utikon. Utikon. Bako na marahay. Kaya baga, uy, may madangog ka baga dyan. Tubod-tubod ka ngaya dyan. Utikonon ngaya yan. Di ba? Sa 10 ngaya ka na sinabi, dahil man kikatotohanan. Unsi diba? ansala. Pero partner, may mga ipigo consider baga kung minsan napapauti ang sarong tao, di ba? Minsan Yes. depende sa sitwasyon. Mm-mm. Minsan depende sa kauron, di ba? Correct. Ano? O dahil taman pig sasabi-tabi, mga tugang na okay lang mag-utik. Oo. Kasi pag utikon, ano ang nagiging, sige, sa mga paraan tabay ta, ano po ang sa indong namamatean pagka mo inutikan? Oo. 'Di ba? Tapos, ano po ang indikasyon kayan sa imo na ika nautikan, and then ano paano balus mo duman sa tawo, nagbalus ka or ano? Ano ang reaction mo pag naaraman mo na so sa imong naaraman utik palan, Yes. 'di ba? oo. Porque sabes que te quiero. Ate Che, Luminakaw-lakaw si Ate G. anong mga rasones kung nag-uutik? Ano? Sige daw. Sa mga padaba niya to ng mga paraan tabay. Opo, lalo sa mga mag-aragom, di ba? Si Ayun. Mr. ba? Si Utikon ba? Ay nako. Nauti ka na ba kamukan sa inong partner? Oo. Ano daw ang dahilan kung nagkakaurutikan kita? Oo. And then, apod kay ni, may piga-apod baga partner na white lie. Yes. Diba? Mga white lies. White Ano yan lies. partner na piga-apod na white lies? So, halimbawa, white lie, masabi na sana siya ki white lie Mm-mm. na tangani na maging peaceful ang gabos. Oh, baka salbar sa ano man na diskusyon. Oo. Okay. Pero still, that is a lie. Utik man giraray Oo. pala. Ha? Alagad, medyo, kumbaga, kababaw lang. Sabi digdi, nagawang magsinungaling ang isang tao kasi nais itong ipagtanggol ang sarili. Kahit may nagawang mali ito. At upang ang sarili ay di ma-involve sa kaguluhan, kaya siya may kasalanan. Mhm. Ay kahit siya may kasalanan. Kumbaga, mauti ka tangani na isalbar mo daan sa imong sadiri. Okay. Hali iyan kay CJ. So, sa mga paraan tabay ta, uni ang sa tuyang hapot. Sa anong bagay ka mo nag-uutik? Garo confession na ining mangyayari sa satuya ngunya na pagkahapon, at least kami na isihan mi na nag-utik ka mo. Makaangos-angos lamang ka mo. Yung baga, ano, di isa na mag-unang bitan kay pangaran. Correct, no? Okay, sige. Maduma na kita partner sa satuyang tema. Okay. Igwadaa ning mga dahilan nag-uutik ang sarong tawo. Igwadaan ning dahil. Di ko aram kung utik ining naguno ta. Dito aram kung utik ining naguno ta. No? Igwadig first 10 na dahilan Mhm. kung natadaan nag-uutik o nagsisinungaling ang isang tao. Ang pag-imbento ng pagsisinungaling marahil ay nagsimula pa sa pag-imbento ng mismong komunikasyon. Aluyo na pala, partner. Okay. Aluyo na pala na may nag-uutik. Masasabing ang pagsisinungaling ay sa katunayan isang pangunahing pangangailangan para sa pagkakaroon ng lipunan. Kararumon? Kumbaga partner, ang pag-utik pala kumbaga nabibilog iyan sa komunikasyon talaga. Yes, day ka man mautik kung day masaya mo nakipag-ulay. Oo. Utikan mo sa diri mo, pwede man. Ano? Day mo nga pag-utikan Ikaw sa ron diri sa mo. diri mo. Okay. Number 1, na dahilan da partner. Okay. Nag-uutik ang sarong tawo. Upang mapanatili ang kasiyahan ng anumang sitwasyong panlipunan. Kailangang magsinungaling ang mga tao. Nako. Ang mga katanungan tulad ng paano ako magmumukha,
ano na ngayang itsura ko pag sinabi kong totoo? Okay. Nakakataba ba ako? Mhm. O nagustuhan mo ba ang aking regalo? Ay Okay. nakakakuha ng kasinungalingan minsan. Ayun. Yaon na pa lang talaga sa lipunan, partner, ang Mm. pag-utik. Naku, So mga simpleng kahapotan partner minsan minaguno pala ning ano no. Pag minapush sa satoya para mag-uti. halimbawa, naregaluhan kita, ade. Iyo. Bata, ngunya na Pasko. Madali na naman ang Pasko. Oh, reregaluhan na naman. Madali na naman ang regalo. Yes. Ano ngayon, nagustuhan mo ngayon sa regalo mo? Oo. Ang regalo ko ngayon sa Iyo. imo? Ay, iyo nga yan. Magayunan nga itong regalo ko ngayon. Pero deep inside, deep down in your heart, Oo. dai mo nagustuhan sa regalo niya. Taday mo man trip sa regalo. Pero for the sake na, Mapaugma mo man so Yes, nagtao kay regalo. sabi nga ni, mapanatili ang kasiyahan ng anumang sitwasyon, masabi ka na sa nakiiyo, Uy. nagustuhan ko ngayon sa regalo. Magayunan nga sa regalo mo, pero dahil man pigagamit. Diba? Nakatago, inaralpog na lamang, 'di ba? Yes. Ito sa mga example ito, partner, kang pigapod na white line. Oh, okay. Diba? So, tangani na mapanatili da atabi mga tugang ang kaugmahan. Mamantinir ang kaugmahan na igwa kita sa sarong sitwasyon. Nakakautik daan sarong tawo. Mhm. Diba? Tangani na daing makulugan na buot. Maning maugma lang. Mauti kita maski makuman. No? So, garo nanluluko kita ki anoan. Ibang tao. Yes. Oo. Nanluluko Kumbaga, kita bako- ki damdamin ki ibang tao. Oo. Kibuot. Na maski Okay. day taman gusto, ay magayunon nga ito regalo. Kumbaga tigpapatubod mo sa na partner na tanganing maipamati mo na na-appreciate mo man so nagtao sa imo, so Correct. naghapot sa imo. Masabi ka na sa na okay. Kaya Yes. marayon man, 'di ba? Mga positibong reaction duman sa sarong bagay na pinag-uuro na nindo. Correct. Ano nga ya, partner? Ano nga ya? Nasiraman ka nga kang luto kung Oo. tinao ko nga sa Pero imo. habang nagkakaong ka, garo. Ay, iyo nga ya, naubos ko nga ya. Masiramon nga ya. Oo. Kan tinawan ng kagirare, garo. Pero ang totoo, binahog pa lang sa ikos. Oo. Di ba? Oo. Nangyayari talaga yan, partner, 'di ba? For the sake na dai makulugan ang buot kan ibang tao, Mm-mm. mautik da kita. So saro po iyan sa dahilan kung nata kita nakaka-utik. Oo. Pangalawa dyan, upang i-save ang iyong sariling mukha. Isi-save mo ang sadiri Sadiri- mong pandok. Ano Sabi daw? mo, Anong Digdi. gustong sabihin kay ni Sabi partner? digdi partner, tanggapin mo na mayroong ilang mga katotohanan tungkol sa lahat na pinanganganganaan. Mas madaling magsinungaling lamang kaysa magbahagi ng nakakahiyang mga katotohanan tungkol sa sarili. Iyo. Pinangangalagaan garoin eh. Iyo gayod. Tanggapin mo na mayroong ilang mga katotohanan tungkol sa lahat na nahiling mo na bagay na yun. Oo. Mas madaling magsinungaling lamang kaysa magbahagi ng nakakahiyang mga katotohanan tungkol sa sarili. So, pinagko-cover up ta ang sa tuya na mga sadiri tabi mga tugang. Tanganing dai mailing or dai maraot sa tuya na image. Oo. Di ba? Mautik kita. Usually, arog da kaya ng tao upang isave ang iyong sariling mukha or ang sa tuya na imahe. Di ba? Yes. So, Okay. halimbawa, une, panahoning pandemya, Okay. may nagpositibo sa COVID-19 na sa imong amigo. Diba? Mhm. Sa imong amigo. Last week, nagkaibanan ka mo nagpasiring sa mall. Ngunyan, may nag-apot sa imo. Bako ngaya, nagkaibanan nga ka mo ka atong nagpositibo ngaya sa COVID-19. Yes. Ang simbag taman, ay daiman ngaya. Daiman nga kami nag-ilingan nga ka to. Daiman nga kami nag-ibahan nga ka to. Mm-mm. For the sake na dai ka ma-judge kan ibang tao na baka ngayon ka positive ka man, Correct. Oh.
Iyo Correct. yan ang dakulan ka ngo Buta niyan. day ka maisabay sa pigaapod na contact tracing, di ba, partner? Dakulan ka yan. What if kung talagang naulakitan ka man, di ba? Correct. Oh, oo. di pati sa pag-uli mo sa pamilya mo, nagkaigwaman lugod. Yes. So, pwede, bako sa naika, so, pwede mabugtak sa alanganin, kundi an sa imong pamilya. So, saro palan iyan sa rason kung nata nakakaotik ang sarong tawo, Yes. maitago, so, or di man maafektaran so image niya. Yes. Naramdaman mo ka ito si San Pedro. Ano kay San Pedro? Superang beses tuminurok turaok sumanok. Okay. Tulong beses. Mhm. Bakong inapot siya duman. Bako ngayang ika ngaya, kaibanan mo ngaya ito si Jesus. Okay. Putik siya. Inutik niya baga. Oo, Nagtanggi. nag-deny. So ano yun na talagang pag-utik? Yes. Ora pa kita partner, ano? Yes. No. Ayan. Tangani da ang mga tugang na masalbartaan sa tuya na imahe, mautik da kita. Yes. Maski okay. iyo, Mhm. dai. Dai. Di ba? Maski dai, iyo. Okay. Yan ha. Taro po yan sa dahilan kung nata kita nag-uutik. Saro pa dadigdi, tanganing malikayan ang mga paborito. O ano kayang klaseng Anong paborito? klaseng paborito? Ang porsyento ng mga taong laging handa na tumulong ay medyo mababa. Karamihan sa populasyon ay magsisinungaling lamang sa halip na magamit sa ibang tao. Ano daw ang gustong sabihon ka ini? Araro mo? Upang maiwasan ang paborito, karamihan sa populasyon ay magsisinungaling lamang sa halip na magamit sa ibang tao. Ano daw ini? Sabi digdi, kadaklan da sa populasyon, kadaklan sa mga tao, mautik, imbes na maggamit sa ibang tao. Maiwasan ang mga paborito. Oh, anong partner? Nailing mo na ba ganyan? Pati ako nalibong mandigdi. Pag-una ko, tanganing day maiwasan sa paborito. Kumbaga, hababa lang talaga su porsyento da. Until now, siguro, hababa lang sa porsyento ka mga tao partner na 100% su rasones na makatabang sa ibang tao. Kumbaga tanganing makatabang girara, magibo ka ki mga rasones, tanganing maipaabot mo sa imong tabang alagad kung mag-igwa ka ning pinag-aapod na hidden agenda. Okay. Halimbawa, ika, Mm. kapamilya ta ka, Okay. politiko ako. No? Politiko ako. Supposedly, ang politiko, nagtatabang sa iyang mga kahimanwa. Oo. Dahil talimitado ang supply, masabi ako sa ibang tao, dai na ngaya, ubos na ngaya ang supply. Okay. Halimbawa, may rasyon. Oho. Ako ngaya kapitan. No? Bato-bato sa langit. Tamaan, Huwag magalit. wag magalit. Ako Okay. ngaya kapitan. Oo. Kapamilya ko ika. Okay. Yaong ka sa sakong barangay na nasa sakupan. Ngunyan, igwaning goods na tinao si Mayor. Halimbawa lang po ini ha. Nya, limitado, dai matataparan gabos. Oo. Sasabihin ko sa iba, naubos na. Limited supply, ubos na, napanaon na gabos. Pero igwapa, na nakataga mapalan para sa sakuya ng mga kapamilya. Oo. Sa mga paborito kong tao, favorite people. Oo. May Diba? favoritism kang ginaapod. Yes. Nagkatabang ka, alagad igwa ka ang hidden agenda. May Correct. pigpipili ka. May pigpipili. That's why minsan nakakapagrason kita Yes. na maski igwa pa, wara na. Oo. Diba? Sana, day yan mangyari. No? Example man sana po yan. Oo. Sabi kang texter tadigdi, si 7496, Miss Jen, ang lahat po mapagsinungalingan mo pero ang sarili mo ay hindi kailanman. Alam mo yung katotohanan. Sabi pa Oo. ni partner, Kuya A, Ma'am Jen, good PM po. Ako, kadaklan, white lies. Sample, may kauron ka na mas maambog pa sa imo. Mapalusot ako na
naghahanap or may kauron ako sa CP para makarayo na o mapaisi na sa imo tabi. Correct. Nasa pawan palan. Oo. Nadagdagan sa paros ng kauron mo, partner. Ay, nako. Sige. Okay. Sa tuyang pagbabalik, partner, ipadagos ta ining Sige. mga dahilan Okay. kung natadaan nakakautik ang Ang sarong sarong tawon. Tapos, aramon ta sa dilita kung tama ba yan na nagpaparautik kita. Okay? Oras niya to, alas 2:32. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sangobion, tukoy pag-ibahin sa tugong Pinoy. Pag-ibahin ang tugo natin. Sangobion, sa pagod putla o hila, kayang-kaya matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 071 series of 2020. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Likayan ang mga lugar na peligroso sa pagtiris o pagrasay ng daga, asin mga gapo, urog na kan mga minasunod. Lugar na dati nang nagla-landslide, nga aning salog sa pagultanan ng mga bulod na prone sa landslide. Lugar na yaon sa mga pamitisan kan mga matarik na bulod, mga bulod na igwang batak sa taas, asin tinampo na nakaduungaw sa ampas. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung
saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido Jr. Para sa Sarojas 3 taon. Mababakal na ang 2.4 kg big box. 17 pesos na kada baso. Suggested retail price. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO51CA number 027 series of 2021. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Para makalikay sa danyos ng landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung man, mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na. Nadaing pundo o pagpundo an oran. Day pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod. Sarong pagirondom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po ni Congressman Fernando Dini Caudelo na kami. Iniwan niyang produktibo, Diyos mabalo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Dilugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Pag-ibahin ang
Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A asin Ate Jen. Balik kita sa satuyang tema, ang pag-utik. Oo. Ano ang mga rason kung kita nag-uutik? Nag-uutik. Sunod na rason, partner, nakakautik da kita, tangani na maiwasan ang halaba na pag-urulay. Okay. Minsan daw, ang katotohanan ay maaaring mag-imbita ng isang mahabang diskurso nang hindi kinakailangan ng payo, karagdagan, mga katanungan o pagpuna. Ang krisis ng oras ay pandaigdigan sa lahat ng mga tao at ang ilang mga tao ay walang ibang pagpipilian kaysa pagsisinungaling upang maiwasan ang mahabang pag-uusap or diskusyon. Di iyo nasa na ngayon lugod. Iyo lugod ngaya. Sige lugod. Ma-agree ka na sana. Ma-agree na lang. Pero bako totoo, bako katotohanan. No? Oo. Saro pa, tangani daang ipagmalaki. Kahit na ang mga kasinungalingan na ito ay higit pa o mas hindi nakakasama, ang mga ito ay masyadong karaniwan. Ang ilang mga tao ay may ganitong pangangailangan upang maging mas mahusay ang pakiramdam tungkol sa kanilang sarili na sinusubukan nilang sumapat sa pamamagitan ng pagpipinta ng isang mas mahusay na larawan ng kanilang mga sarili sa harap ng iba. In short, iangat ang sarili. Ambog. Maparos. Gustong magparaambog, kaya nakakautik. No? Okay. Ang sunod, partner, upang makatakas sa parusa. Okay. Yung ano? Ini ang sa iling ko, pinakadakol or pinaka number 1 na rason kung nakakautik ang sarong tao. Tangani na makadulag sa padusa. Halimbawa, inabas mo sa bunay, duman sa tindahan. No? Ikaw ngaya naghabas kan bunay, duman sa tindahan. Ay, bako man ngaya ako. Kapag inamin mo kaya na naghabas kan bunay, baka mabarangay ka. Correct. Mademanda kita. So sa paagi ito, makakadulag kita sa padusa. Oo. No? Tama. Mautik kita. Yes. Diba? Ikaw ngaya ang nagadan kay arog ngaya ka ni, bako man ngaya ako nagadan. Diba? Tangani, makadulag talaga sa mga padusa o consequences, di ba, partner? Yes, correct. Okay. Saro pa, upang patunayan ng isang punto na tanganing maging makusog ka da partner na persona or tubudan ka, maoti ka, tanganing mapanindigan mo sa imong gustong sabihon. Yes. Magmumukha kang magaling. Oo. Magmumukhang totoo ang sinasabi mo. Correct. Mauti ka na sana. Ngunyan, iyan po ang mga dahilan kung natadaan, iba sa mga dahilan kung natadaan nakakautik ang sarong tao. Ang utik, ang hapot, pag nag-utik kita, nakakamaray daw sa sato. Nakakamaray daw sa satuyang palibot. Nagiging marhay daw ang pangmati kan satuya ng mga pag-iriba. No? Mas nag-grow ba kita bilang sarong tao? Yes. We have to tell the truth and nothing but the truth. Okay. Kaya baga, pag sa sa korte, bago ka masabi, bago ka ma-testify, masumpa ka muna. Tama. You have to tell the truth and nothing but the truth. Warang space for lies. Daing lugar para sa pag-utik. Okay. So, ang apot, okay lang ba na magparautik kita bilang sarong tao, bilang sarong individual, or ang mga aki ita padakulaon ta sa kautikan?
Di ba? Yes, oo. Yan Yan sana. pwede ta simbagan sa satuyang mga paraan tabay. Kamo na po kabahala ang magsimbag. Correct. Hello muna partner kay Emilia Dalit Badillo Marina po natin dyan and Kuya Iyat sa gabos na nakatutok. Gerald Aranya, good PM to all viewers, subscribers over the world. God bless daa. Si Imelda Cortez Batalier, good PM watching from Ilocos Sur. Si Siram Jason Buebos, masiram na hapon. Si Robeli Marina hapon tabi sa Indong Dua, pabati po. Happy birthday sa padabaoning mayor si Gemma Ann Onghoko digdi sa Ginobatan Albay. Happy birthday, pala ni Mayor. Mayor Gemma Onghoko. Happy birthday. Si Clarita Olarte Rosine, hello. It's better to be truthful than to lie because once found out na partner pa tutubudan. Correct. Paniwalaan, sabi ni Clarita Oo. Rosine. Naramdaman mo sa parabola kan Mhm. aki na utikon. Oo. Kato. Okay. Tarong aldaw da, madali lang, very very short na istorya partner. Mhm. Tarong aldaw da, so aki nagpasiring sa sarong lugar na makahoy. Okay. Nagpara suriyaw daan, nagpara hagad ning tabang. Oho. Tabang ngaya, kakaunon ngaya ako kan leon, kakaunon ngaya ako kan tigre. Di sa mga tao na alarma, karalaganan sa tao pasiring duman sa inda, ay sa iya, Oho. na nagsusuryo nga na naghahagad kitabang. Okay. Pag abot kan tao partner, nagparaulok sa na itong aki na to. Nagkaralansi ko ngaya ka mo, nagkaorte ka ko ngaya ka mo. Dahil man ngaya ako ngaya o na, dahil man ngaya ako nasa peligro. Nagkualang ning atensyon. Yes. Kumbaga. Panduang beses, ginutro niya pa ito. Mhm. Nangyari pa. No? Okay. Sige, nagtabang na naman sa tao. Uy, nulukan niya na naman. The next time, totoo na susayang pigsasabi. Day na kinagdulok sa iya. Dai na kinagdulok sa iya. Kakauno na siya kan leon, kan Oo. tigre. Yan. Dahil na sayang nagtabang. Bako. Dahil naman matubod sa iso tawa. Utikunon nga yan. Utikunon. Tabod-tubod nga dyan. Naglalansi na naman nga iya. Opo, kaya day magparautik. Si Jabi Tito Belen, gandang hapon. Si Imelda Cortez Batalier, si Zelly Abejero Pasage, Roberto Dia, nakatutok man, Des Jao, and sabi ni si Kuya King Reynaldo, good afternoon po sa imo Kuya King, and si John Philip Sarampote Balila, good afternoon po Kuya Ate Jenny. Halata na naguutik ang sarong tawo, di nakakahiling sa mata kang kauron niya. Iyo saro yan. Sinyales, no? Ano pa? Pag oo. nag-utik da, nakailing da sa tuo, ta nagpa-fabricate ki istorya. Pero pag nakailing da sa wala, nag-recall. Okay. Ana? Sige. Nasa sa tuya po yan mga tugang. Kung magpara-uruti kita, kamusta? Kung masabi kita kan katotohanan, kamusta? Kamu po ang bahala ka yan. Ano? Okay. Sige. Podcast palang partner, pwedeng magamit sa blended learning. Podcast? Oo. Ay, aramon tayo yan. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Nakahanap nin paagi ang mga paratukdo sa Cagayan para sa distance learning ang paggamit nin podcast. Sigun kay Shelo Tangan, Assistant Schools Division Superintendent kang DepEd Schools Division Office kang Cagayan, paghuna niya na dain bago sa paggamit nin podcast kan ma-experience niya na magdangog sa inspirational talk sa nasabing platform. Alagad naisipan niya na pwede man inigamiton sa pag-aaral o sa modalities. Si Tangan buminilog yung grupo kan mga paratukdo, mantang sinda guminibo ng sample podcast design. Iniyang inapod na Project Podcast Alternative Learning Modality o Project PALM kung saan ipig-record kan mga paratukdo ang mga lesson asin mga school activities mantang garuman sana lesson plan. Igwaning introduction, discussion, skills enhancement, asin short quiz, asin write-up o wrap-up. Sinabi ni Tangan na pwede na ini maging module-based o learning activity sheet-based o pwede man sinda kumuha sa mga textbook available asin internet. Sinabi pa niya na dakol nin varied resources mantang libredo sinda kumuha nin mang iba-ibang learning resources. Yun. Oh, yan ang bago. Yan, pwede palang ngunyan ang podcast sa pag-eskwela. Yes, partner. Oo, sabi digdi partner, dakula daining tabang ngunyan kasi aside duman sa ano ba yun, mga module, 'di ba? Na ano, dahilan blended learning. Oo, dahilan sa permi man lang daa kita kumaga online, igwa kita cellphone or may mga gadget,
inidaang podcast saro da sa makakatabang tanganing maski dai kaibahan kang sarong aki o estudyante ang teacher garuman sa na partner yaon kumbaga mas nagagabayan dahilan sa nadadangog ninda partner mismo. So Correct. discussion, Yes. diba? So nakakadangog nga kita kan ano iyan, kan drama, Oo. no? Nakakadangog nga kita kan so mga pigdadangog tayo dyan sa Spotify. Yes, iyo Ah, baga. Oo. What more duman sa satuya mga pag-aadal, Correct. no? Oo. And saro pa daang alternative na magayon na epekto ka ini partner base daan sa pag-aaral ang mga aki daangon yan medyo dipisil makaukod kung wara mismo so nagtuturo, di ba? Correct. Or wara so dai nadadangog kang aki mismo so boses kan sa kang nagtutukdo sa iya. Oo. Kumbaga ma-recall mo kakadangog mo pa ulit-ulit. Mhm. Matutuo mo naman sa naiya. Oo. Ano? Yes, magayon ningon niya na napapanahon pandemic na medyo nagkakaigwa kita ning kadipisilan sa edukasyon. Sabi kang ini mga paratukdo sa Cagayan partner, sabi ninda, kung padaba mo daan sa imong trabaho, automatic makakapag-isip ka ni mga innovative ways na nganing mas mag-improve pa so sa imong trabaho and talagang mas maging magayon pa ang produkto, di ba? Alright. Okay. Ayan na. So, ang challenge dyan, garamiton tan sa tuya na mga ekipahes, mga equipments, mga laptops, cellphones, mga Android phones, and smartphones sa pag-eskwela. Yes. So, pero actually, digdi sa tuya baga sa Department of Education, ipamaninda. Correct. Duman pa lang sa Cagayan. Ang challenge man, baka lamang pwede mapag-adalan. Dagdag lang partner. Bikini diba? man. Bikini man. Another modality Opo. kan sa Okay. tuya na pag-eskwela, no? Tanganing mas mapadalian din baga learning process. Yes. Sige. So, yan po ang ang bago. 0616, good afternoon ate dyan, Kuya A. God bless. Sir Erwin Febrianoco or DJ Mickey Mouse, nakatutok. Public service partner, pwede na palan mag-walk-in sa Daraga Covered Court para sa mga gusto pa magpabakuna laban sa COVID-19. Ini po ang impormasyon na ipinaabot ni Dr. Cesar Mataka, RHU Daraga. Epektibo ngunyan na aldaw hanggang sa maubos ang nakaalokar na bakuna. Okay. Opo. Yan. Sa Sayang man. Ano? Sige. Sayang aprobitsaran ta na iyan sa mga gustong magpabakuna. Yes, and hello muna kay Ramon Vergara, Maria Nerissa Binalingbing, Jerry Fuentes, and Melody Banola Aycocho. And si Jabi Tito, good afternoon. Si Vivian Pebre, and si John Paul Mendoza, Kang Tabaco City. Okay, salamat po sa mga nakaantabay. Bitaminang Pampamilya. Pawalat para sa mga naghahalat. If you tell the truth, you don't have to remember anything. Hali yan kay Mark Twain. Kapag katotohanan daan sinabi ta partner, dahil na da kita kay puhanan magpararumdom kung anong sinabi ta. Iyo. Diba? Kasi kung katotohanan, pabor baliktadon ka man, paikot-ikuton ka man kang nag-i-interrogate sa imo. Baski hapoton ka pang turog, ang simbag mo saro, kung ano sa indong ginibo. So katotohanan, di ba? Tama. And then, dahil kang guilt feeling, di ba? You don't have to remember anything. Correct. Oo. Pag katotohanan ng sinabi, dahil ka na magpara-iisip kung ano nga sa primero kung tinaramdig di. Tama. Utruhon ko doon. Ramdaman ko. O, di ba? And day ka mati ning takot partner. Aside sa guilty, takot, day mo yun mamamatian kung awang katotohanan sa naan sa imong mga pinagsasabi. Correct. No? Okay. Pawang katotohanan at katotohanan lamang. Iwasan taan pagpara Uti. Opo. Diba? Okay. Baka mapahamak lugod kita kan mga kautikan ta. Ala. Halada si Betty Apirin. Good afternoon. Okay, so yan na po ang presentasyon kung programang Usapang Pamilya ngunya na aldaw ni Martes na kaibata sa lado teknikal. Si Kuya Bunjing Tanay, si Riman, si na Alden Richards. Ako po si Kuya A. Iniman po si Jenny Batio Balyaran Mabalos sa indong pagantabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga
Salamat! Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa bawat individual na nahahawaan ng isang virus, lumalaki rin ang pagkakataong mag-mutate ang virus na ito. Kaya upang mapigilan natin ang higit pang mutation at pagkakaroon ng variant ng COVID-19, kailangan din nating pigilan ang higit pang pagkalat nito. Paigtingin ang ating pagiging bida solusyon upang mapigilan ang tuluyang pagkalat ng anumang variant ng COVID-19 sa ating bansa. Lubos nating paigtingin ang pag-iingat para sa kapakanan nating lahat. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy,
cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 3:02. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nagtutubod si Marikina Representative Estela Kimbo na kinakaipuhan ni recalibrated approach ang kasimbagan sa kamauotan na pangsalud asin pang ekonomiya ngunya na panahonin pandemya. Sa iyang privilege speech, sinabi ni Kimbo na dapat pagdebatehan kung buhay o kabuhayan ang dapat isaalang-alang sa paggibo nin mga giya o regulasyon. Paliwanag kan kongresista na kaipuhan nin pinagbiyo na patakaran arog kan vaccination, granular lockdown, bakuna bubbles, business bubbles, ayuda, hospital, referral system, supisyenteng numero ng mga healthcare workers asin supisyenteng proteksyon asin kompensasyon sa mga healthcare workers para sa epektibong mapugulan ang paglakop kan COVID-19. Tinawanin doon kan kongresista na dapat hale o na kan Interagency Task Force o IATF asin kan ehekutibo ang quarantine measures sa pandemic response dahil napatunayan ang daipwedeng umasa na sana sa sarong shotgun approach. Para utro na sana ang nangyayari na mga lockdown sa kada bes maglangkaw ang kaso ng COVID-19 pero wala man ni nabago sa mga strategiya. Yan ang pangalas 3 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte,